So eto na nga, um, makikita nyo ngayon sa aking screen, ang tawag ko dito ay income replacement sapagkat ang objective ko dito is mapalitan natin yung income ng isang breadwinner just in case na mawala siya. So ngayon, imagine natin sa mga nanonood ngayon, kayo ang kausap ko, kayo ay isang breadwinner. Kayo ang magde-decide sa life insurance coverage na meron dapat ang isang life insurance plan na kukunin ninyo. And ito napaka-importante or napaka-useful na tool para at least makita ninyo or malaman ninyo if how much ang life insurance coverage na meron kayo sa isang life insurance plan. Ngayon, ang isang question, how much from your income ang ibinibigay ninyo sa inyong family para sa mga pang-araw-araw na gastusin? Uh, sabihin na natin na kayo ay nagbibigay ng 50,000 sa inyong family para sa pang-araw-araw na gastusin. 50,000 monthly. So, iba-budget nila ito for the whole month. Okay. Ilagay natin dito 50,000. Okay. Now, question. Ang question natin is Hello, Mr. or Mrs. Breadwinner. If ever na mawala po kayo sa picture, ang objective ninyo ay makapagbigay pa rin ng financial support sa mga naiwan ninyo, sa family ninyo. Now the question, um, ilang taon na gusto ninyo na itong amount na ito ay mapapakinabangan pa rin nila. Ibig sabihin, uh, sa kabila ng inyong pagkawala, makakasigurado kayo na family ninyo ay magkakaroon pa rin ng normal na buhay sa loob ng ilang taon na gusto ninyo. So let's say, ang isasagot ninyo, gusto ko yung family ko ay magkakaroon pa rin ng normal na buhay sa loob ng sampung taon. Okay, lagay natin. Ibig sabihin, sure kayo na kahit wala na kayo, ang family ninyo, mabubuhay pa rin ng normal, may enjoy pa rin nila lahat ng kanilang gusto, mabibili pa rin nila ang lahat ng kanilang gusto sa loob ng sampung taon. So ilagay natin dito sampung taon. Okay. So ibig sabihin, sa makikita niyo, sampung 600,000 ang kailangan nila. And that is equivalent to 6 million. So ngayon, ibig sabihin, if ang life insurance plan mo bilang isang breadwinner ay mayroong 6 million life insurance coverage, at least masasabi mo sa sarili mo na kapag nawala ka, meron pa rin silang magagamit for the next 10 years sa loob ng sampung taon, may siguradong amount or pera na magagamit sila hanggang sa sampung taon. Ngunit, kung yan ay 600,000 every year, but realistically, alam naman natin na hindi fix ang mga gastusin ng ating family. And malaki ang chance na tumataas ang mga presyo ng mga bilihin, lalo na yung mga basic commodities. So ngayon, mas maganda siguro kung ifa-factor in natin yung tinatawag nating inflation. So yung inflation, para po sa information ng lahat, ito po yung pagtaas ng presyo ng ating mga basic commodities. So ibig sabihin kung ito ay tumataas taon-taon yung gastusin ng ating family, tumataas. Ngayon sa presentation na ito, gamitin lang natin yung conservative rate. Gamitin natin yung 3% lang at least maipakita natin na nagbabago ang mga gastusin ng ating family because of inflation. So ilagay natin dito sa field na ito yung 3%. Kung ito ngayon, kung kung walang inflation, mapapansin niyo ang kailangan pala ng family mo or family niyo para mabuhay or para magkaroon ng normal na buhay sa loob ng 10 taon ay 6 million. But if we are going to factor in the inflation rate, let's use the conservative na 3%. Yan. So makikita ninyo na ang kailangan pala ng family mo or family ninyo para magkaro para magkaroon ng normal na buhay sa loob ng sampung taon ay 6.8 million. So yan ang life insurance coverage na kailangan niyo as breadwinner. 6.8 million guaranteed amount na maiiwan ninyo or maibibigay ninyo sa inyong family just in case, for some reason, kunin kayo ni Lord. Ito yung amount na may enjoy nila. At sigurado kayo na kapag ka kayo ay nawala, may amount or may pera na magagamit ang family ninyo at hindi magkakaroon ng drastic change sa buhay nila. Lalo na kung may mga maliliit pa kayong mga anak. Kalimitan sa mga family na may mga maliliit pa, paano natin masasuportahan yung mga bata? Ngayon, kailangan natin na magkaroon ng guaranteed amount na magagamit nila para at least magkaroon pa rin sila ng normal na buhay. So, yun, at least nakita natin yung bold part figure ng isang life insurance coverage. So, ngayon, again, how much is enough? So, ganito lamang po yung ipinapakita ko. Simpleng uh, tool para at least magkaroon tayo ng uh, idea na ito pala yung life insurance coverage na kailangan ng isang breadwinner if ang monthly lifestyle ay 50,000. Mayon, meron na kayong life insurance or may existing life insurance coverage na kayo. Kalimitan na sinasabi sa akin ng mga ibang mga kinakausap ko na hindi ko na kailangan ng life insurance kasi meron na ako. Meron na akong nakuha sa Manulife. Ngunit nung tinanong ko sila, ang sabi nila ay, ay, meron akong 1 million. Now, let us imagine na ang life insurance coverage nyo ay 1 million lamang. At makikita ninyo na 6.8 million ang kailangan ninyo. Sabihin na natin na may 1 million na ako sa Manulife. Kumuha na ako last year. So ilagay natin dito yung 1 million ninyo. 1, 2, 3. Yan. Ilagay natin sa tapat ng Manulife 1 million. So makikita ninyo dito na yung 1 million ninyo is just only 15% life insurance coverage requirements. Ang requirements niyo ay magkano? 6.8 million. Ngunit meron lang kayong 1 million. Ibig sabihin, yung 1 million ninyo ay 15% lamang. So ngayon ang question. As breadwinner, okay lang po ba sa inyo na ang protection na maibibigay ninyo sa inyong family ay 15% lamang? Yun yung tanong ninyo na 15% lamang ang sure na maibibigay ninyo sa family or sa mga maiiwan ninyo. So bahala na sila sa 85%. So yung 15 yung 15% na 1 million kung atin pong uh, titingnan, yung 1 million na yon ay mga may enjoy lang nila for the next 2 years. Kulang pa. Sapagkat sa loob ng dalawang taon, ang kailangan nila ay 1.2 million. Ngunit ang maiiwan nyo lamang sa kanila ay 1 million. So, hindi pa tapos ang second year, ubus na yung 1 million. Now, the question, kapag naubos yung 1 million, on their third year, let's say hindi pa sila recovered, hindi pa sila nakakapaghanap ng isang pagkakakitaan na makasuporta sa pang-araw-araw nilang uh, pamumuhay. Saan sila kukuha ng panggastos? So dito magkakaroon, maaari, sa first year up to second year, hindi pa nila mararamdaman yung pagkawala ng pagkawala ninyo sapagkat may magagamit pa sila. But after this period, dito nila ma-experience -e na bigla silang maghihirap. Now, again, ang question ko uli, what if hindi pa recovered financially ang family ninyo sa pagkawala ninyo? Question, saan sila kukuha ng pera to support their uh, everyday expenses? So, yun yung dapat na tinatanong ninyo sa inyong mga sarili na kamusta ang magiging situation ng inyong family just in case na mawala kayo sa picture. Kaya napaka-importante na magkaroon kayo ng sufficient or adequate life insurance coverage. Pinag-aaralan ito. Hindi ito basta-basta uh, kinukuha ng walang matinding pag-aaral. Aalamin natin kung ano yung lifestyle na gusto natin para sa ating family kasi doon tayo magbabase if how much life insurance coverage ang dapat nating maiwan para sa kanila. So, yun lamang. At least uh, from this uh, simple uh, calculation, nakita ninyo if how much ang dapat na maging life insurance coverage ninyo and kung gusto ninyo na uh, malaman ang life insurance coverage na dapat meron kayo sapagkat tulad ng sinabi ko bawat family iba-iba yung life insurance coverage requirements. So maaari ninyo kung tawagan, maaring ring uh, i-message niyo ako sa aking Facebook at uh, tayo ay magkakaroon ng simple uh, financial needs analysis at least malaman niyo kung ano ba yung mga dapat na mapaghandaan ninyo. lalo't higit dito sa income replacement na tinatawag. Marami pa tayong pwedeng uh, matuklasan um, Pwede tayong uh, mag-aral if how much ang college educational uh, fund na kailangan ng inyong anak. Ayan, meron din akong calculator na ginagamit kasi simple lamang ang iniisip natin, mag-ipon para sa college fund ng ating mga anak, ngunit hindi natin alam if how much ang college fund na dapat nating mapag-ipunan. So maraming cases na nag-ipon ngunit ang nakakalungkot yung ipon nila ay hindi sapat para sa college ng kanilang mga anak. And then kailangan din nating mapag-aralan if paano natin mabibigyan ng security yung ating wealth, yung ating mga pinaghirapan. So In this presentation, in this calculation, ipapakita ko sa inyo if how much coverage meron kayo para mabigyan ninyo ng protection ang inyong mga wealth. So bakit dapat nating bigyan ng protection yung ating mga wealth? Sapagkat unang-una pinaghirapan nga natin ito at inipon natin ito hindi para sa atin lamang ginawa natin to binild natin ito para sa ating mga mahal sa buhay especially sa ating mga, mga anak na sigurado tayo na ito ay magiging malaking pakinabang para sa kanila ayaw naman natin na sa pagkawala natin kasabay na mawawala itong mga bagay na pinaghirapan natin gusto natin na makapag-iwan tayo ng legacy sa ating mga anak at ito ay magsisilbing uh, pamana or ito yung sinasabi natin na magiiwan tayo ng memory, memories sa ating mga anak na talagang tayo ay nagpursige sa ating buhay para makapagbigay sa kanila ng magandang buhay. So, kailangan din nating malaman ito, especially ito. Marami ang nag-iipon ngayon sa pagkat alam na natin ang importance ng retirement fund but the question how much is enough na retirement fund so dito ipapakita ko din sa si inyo if how much retirement fund base sa lifestyle na gusto ninyo pagtanda ninyo kasi madaling sabihin na ako ay mag-iipon ngayon para sa akin pagtanda ngunit ang question how much ang kailangan natin para magkaroon ng magandang buhay sa ating pagtanda. Baka mamaya yung naipon natin, wala pang one year, ubos na. So, yung mga, yung mga ganong bagay, dapat binibigyan ng pansin. Hindi lamang pinagpaplanuhan na mag-ipon, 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 mag pero hindi natin alam kung magkano yung dapat na mapag-ipunan. So, mag-iwan lamang kayo ng message. Pwede nyo akong i-message sa aking Facebook And pwede niyo akong tawagan sa aking number 0917-514-2813. If gusto ninyo mag-set ng appointment, free po ang gagawin nating financial needs analysis at wala po kayong magiging commitment. Ang objective ko ay makapagbigay ng aral sa lahat ng aking mga client and at the same time sa mga future clients. And sa ating presentation hindi masasayang ang oras ninyo sapagkat marami tayong matutuklasan dito. Marami tayong madidiscover, marami tayong magiging realization. So yun lamang po and hopefully tayo ay magkausap at huwag po kayong mag-alala. Wala kayong magiging commitment after our discussion. So yun lamang po. Maraming salamat po.